Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po lahat mga minamalay, tumayo, dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa maraming salamat po sa kalakasan, tagalay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Pagkatong binibigay mo po kami sa amin, kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo, malapay sa buong araw ito, malapay noon. At pagkatong malapay ikaw ay aming mapaglingkuran, malapay sa mapulat sa pandalangin na aming Evangelista Estrada Almeida. Aming pong mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mga kami sumpa sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin na pagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap na iyong mga salita at sa pag-aaral ng salita na sa mga salita patabang lingkod sa gana aking walang magawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa dako doon po mami ng mga bisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Praise the Lord. At tayo na po makaupo mga minamahal at ating itabi yung ating mga anak para hindi maging disturbo sa ating pong pagkikinig ng salita ng Diyos. At sila rin po ilubos sa pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo, marami pong mga Kristiyano kung minsan sinasabi nila, yung mga bata dapat ilayo na lang kasi magulo sila. Amen. Pero dapat, sabi nga, sa gawain ng mahal na Panginoon, itinuturo ang kalooban ng Diyos. Amen. Amen. So, ibig sabihin, ituro natin sa kanila na sa oras ng pakikinig ng salita ng Diyos, dapat behave ang mga anak ng Diyos. Kaya dapat itatabi natin sila upang nasa ganun, malaman nila na every time na tayo po ang mga minamahal ay may pangangaral tungkol sa salita ng Diyos, magbe-behave sila. Hindi sila lalayo. Kasi parang, para hindi kami magulo doon. Ganun na lang ang isip nila. Okay? So, yun po ang tinuturo sa atin mga, kaya sinasabi pa natin ng mga man at Labrador Preacher, itabi natin yung ating mga anak sa pakikinig ng salita ng Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa po napakagandang hapon, kapitulutan ng ating pong Labrador Preacher, aking pagbati sa lahat ng ating pong maminaman ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nang dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang ni Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po aming puno welcome. Saan po kayo naroon, anumang kalagayan po ninyo ngayon, ay magtiwala kayo sa mahal na Panginoon. Amen? Kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po, maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at maging ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno, ballpen, ating itala yung ating pong pag-uusapan. Lahat po muna ng handang makinig na ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Titignan ko mamaya, baka mamaya, tinutulugan niyo na ako mga minamahal. Ating basahin, unang talata, dito sa Aklat ng Pilipos, Kabanata 4, talata 6 hanggang 7. Amen. Amen. Ganito pa sinasabi, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakikilala ko ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Hesus Kristo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ito po mga minamahal ay still part of the yung desire natin na tayo po ay bumalik sa fundamental
teachings of our church. Napakaganda po ng ating preaching ng ating beloved stand pastor nung overnight. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kung kayo po maminamahal, lahat kung ganito lahat, dumalo ng overnight, grabe yung pagpapala yan. Sa Miyerkules, iba din. Amen. Kaya dapat sama-sama parati tayo mga minamahal sa mga banal na gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ating po pamagatan, yung ating pong pag-aaralan, the prayer. Ang panalangin. Alam po ninyo mga minamahal, marami na po sa mga Kristiyano nowadays, they just take for granted the prayer. Amen. Hindi na binibigyan ng kahalagahan ang pananalangin. Although, marami pa rin siyempre nagpapahalaga. But, take note ang pananalangin ay hindi ibig sabihin may nananalangin dito at nakagano na lang tayo. Taas na lang ang kamay. Sinasabi ko ay hindi ka nanunumpa sa watawat. Di ba? Closing prayer. Do we really pray during closing prayer? Or yung nangunguna na lang? Giving. Kapag tayo na ba ay nananalangin ng giving, do we really pray? Kanina, katatapos lang. Huwag kayong magsinungaling sa sarili ninyo. Amen? We have here with us, brethren, na habang nananalangin ang nangunguna sa pananalangin, ibang nasa isip, ibang ginagawa, ang iba ang tagal-tagal naman ni brother, naiinip. Amen? Totoo po yun mga minamahal. At even nakita nyo, kapag tayo po mga minamahal ay uuwi, doon na nalangin tayo ng closing prayer na sinasabi na nalangin pagpalain mo at pag-ingatan kung paano sila dumating dito at pinag-ingatan sa kanilang pag-ingatan mo pa rin, bakit may mga nadidisgrasya pa rin? Because ang nanalangin lang, yung nananalangin yung nangunguna, ikaw mismo, hindi ka nananalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Totoo po yun mga minamahal. At dito mga minamahal, ang sabi ng talatang ating nabasa sa English, ang sabi diyan, Philippians chapter 4 verse 6, be careful for nothing. Totoo yun. Hindi natin naburito. Amen. But, sabi niyan, in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, sa lahat ng bagay na gagawin mo, siguraduhin mong ikaw ay nananalangin. Ikaw ay, sabi ng supplication kasi, mga minamahal, talagang paglapit sa mahal na Panginoon, di ba? At yan po mga minamahal, pagsusumamo. Amen? At ang sabi diyan, with thanksgiving, let your request be made known unto God. Kaya nakita niyo ang Kristiyano bago kumain, nananalangin. Lahat na nananalangin bago kumain, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ang Kristiyano bago kumain ay nagsiselfie. Pumunta ka ng restaurant, imbis manalangin, ang ginagawa ng Kristiyano, nagsiselfie. Ang sabi diyan, wag ka, everything you do not selfie. Ang sabi diyan, do prayer. Palawag po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. May mga tinatamaan, pero sabi nga nila, ang paalaala ay gamot sa taong nakakalimot. Amen? So when we are reminded, ibig sabihin, nakikita na ng mahal na Panginoon ang kahalagahan at sometimes we deviate from the law, from the policy of God. Amen? At ang sabi ng talata, mga minamahal, ang ating pong pananalangin sa mahal na Panginoon, ito po mga minamahal ay kung babasahin sa natin sa Google. Sabi diyan, hindi po ito one way na kapag ikaw ay nalangin, mahal na Panginoon, ito, mahal na Panginoon, ito, kailangan ko mahal na Panginoon. Hindi ganon. Ang panalangin daw is hindi one-way communication, but it's a two-way communication, an object or act of giving worship. So ang pananalangin pala ay pagpupuri na sa Diyos. At magsabing amen. Totoo yun. So, paano kapag ikaw ay nananalangin and you're talking to God at nagaganong ka lang? Amen? Totoo yun, mga. Ang sabi diyan, prayer is a request for help addressed to God.
Ang panalangin daw is a request for help. So, nung una, you give worship. And then the second, you ask help. Amen? And the third, ang sabi diyan is expect answers from God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang panalangin ng mga anak ng Diyos na hindi naririnig ng ating mahal na Panginoon. Every prayer is heard. Sabi nga nung ating talata, nung ating mga unang napag-aralan, yung mga Israelita, they just, hibik lang ba? They cry silently, but the Lord heareth their prayers. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So walang nalilingid sa mahal na Panginoon. And we expect 3 answers from among. 1, yes. Ang sagot ng Diyos kapag ikaw ay ito'y makakabuti sa iyo, naramdaman niya ang pananampalataya mo at pagtitiwala, ganaganap mo ang very basic na paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung wala kang pagmamalaki. Kaya nakita niyo mga minamahal, merong kadadalo pa lang sa banal na gawain, pinagaling na kaagad ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga krusada, bulag, darating dito, pag nagpuri, pag-uwi, nakakakita na. Ang mahal na sweetheart ng ating mahal na kapatid, di makanakad, dala dito, naka-folding bed. Amen. At Sister Jonely, mga minamahal, kanya masila dumating dito, pero anong ginawa niya? Habang nandito nagpupuri, nagpabautismo sa tubig, pag-uwi, naglalakad na. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. So, hindi pinag-uusapan ng tagal ng pagtagon ng mahal na Panginoon. Depende yan sa pananampalataya ng lumalapit sa Diyos. Amen? Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Paano naman yung no? Pag alam na hindi lahat ng panalangin ng Kristiyano ay makakabuti sa Kanya. Lahat magsabing Amen. Ating munang basahin dito sa Aklat ng Lucas, Kabanatay 11, talatay 11 hanggang 13. Amen. Amen. Dito po sa Aklat ng Lucas, ang Kabanatay 11, ang talatay 11 hanggang 13. At aling ama sa inyo na kung humingi ang kanyang anak ng isang tinapay, ay bibigyan niya siya ng isang bato o ng isang isda kaya, at hindi isda ang ibibigay, kundi isang ahas. O kung siya'y humingi ng itlog, kanyang bibigyan kaya siya ng alakdan? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama sa kalangitan na nagbibigay ng Espiritu Santo sa nangihingi sa Kanya? Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. So nakita niyo mga minamana, ang sabi diyan, if a son shall ask bread of any of you, that is a father, will he give him a stone? So kapag bread ang hinihingi mo, makakabuti sa iyo, yes yan. At magsabing amen. Pero kapag ang hiningi mo, stone, ay sisiguradong no. Amen? Hindi niya bibigyan. And if he ask for a fish, will he give him a serpent? So kapag humingi ka ng isda, bibigyan ka naman ng Panginoon. Kung yan ay makakabuti, bibigyan naman ng Panginoon. Pero kapag ang hiningi mo, serpent, na makakagat sa'yo, makakapag-discratch sa'yo, makakawala sa paglingkod, sasabihin naman ng Panginoon, no, mali, hindi pwede. Amen? At ang third, sabi diyan, will he, next, 12. If he shall ask an egg, itlog, minamahal, will he offer him a scorpion? So, ibig sabihin, ang pananalangin ng anak ng Diyos, sometimes akala natin ito ang the best for us, pero ito pala makakawala sa atin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Mahal na Panginoon, gusto ko magtrabaho sa abroad at ikaw ay pagagawa ko lahat ng poste ng gawain natin dito. Amen? Ang ganda-gandang mga plano, mga minamahal. Amen? Mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng kayamanan at ako'y bibigyan ko lahat ng mga Kristiyano ng sasakyan. Grabe mga pangako yan, mga minamahal. Ang gandang plano. Amen? Pero, sino nakakaalam ng ating hinaharap? Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Maraming Kristiyano mga minamahal nung sila pinagpala nag-abroad, nasaan ang pangako nila?
Dahil dumami ang pera, tumaas ang pride, nakalimutan ng pangako, nakalimutan ng paglilingkod sa mahal na Panginoon. Naging busy sa dami na ng pera. Gusto pang dumami ng dumami hanggang sa sasabihin niya, busy ako mahal na Panginoon eh. Dumalo ka kapatid sa bandang kamay, busy ako, ang dami kong business transactions eh. Amen? So, nakabuti ba yung prayer mo? Napagpalain? Hindi. Dahil at the end of the day, ang nais ng Diyos, lahat tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? So, nung ikaw ay lumayo, dahil sa pagpapala na meron ka, sasabihin ka agad naman na Panginoon, pag nakikita niya sa hinarap mo, sasabihin, no, anak, wag muna. Dahil ikaw ay mawawala kapag binigyan kita ngayon. Amen? So, the third is yung tinatawag nating wait. Alam po nyo, nung ako po'y bagong-bagong Kristiyano, naririnig ko na ito. Parating sagot daw ng mahal na Panginoon, yes, no, wait. Pero inisip ko, ano ibig sabihin ng wait? Maghintay. Maghihintay ka ba dahil wala pang kakayahan ng Diyos na magbigay sa iyo ng pagpapala? Maghintay ka ba, mga minamahal, dahil hindi pa niya alam ang sagot sa tinatanong mo? Hindi ganoon ang sinasabi ng wait, mga minamahal. Other way, kung sa mga boss, sinasabi nila kagad yan, noted. Ibig sabihin, narinig na ng mahal na Panginoon, alam na niya yan. Pero ang sinasabi lang ng mahal na Panginoon, magtiwala ka sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magtiwala ka sa oras ng Diyos. Magtiwala ka sa perfect timing ng Diyos. Magtiwala ka sa desisyon ng Diyos. At siguradong lahat ng desisyon ng mahal na Panginoon, lahat makakabuti sa anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. The way you pray, kung paano, what manner you pray, reflects how you respect our God. Totoo po yun, mga minamahal. It is your faith. Ito yung nagre-reflect ng yung pananampalataya sa Diyos. The way or the manner you pray is, ito yung paniniwala mo on your relationship with God. Some of us, they treat our God as our God. Father, friend, di ba? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, nandoon, depende yung sa ating nararamdaman at pagkakilala sa mahal na Panginoon. Kaya nakita nyo, iba't ibang way ang mga Kristiyano kung paano sila manalangin. Some are standing. Lahat ng kapag nananalangin, tumatayo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oh, see? Ang ilan, ayaw nang tumayo eh. Bakit? Importante, nakakapanalangin ako. Pero standing, kaya ka tumatayo, showing your respect to God. Subukan mong dumating ang presidente. Bakit tumatayo lahat ng mga tao pag in-introduce ang presidente? Showing respect. Amen. Subukan mo nandun ka sa crowd in front of a president at dumating siya in-introduce, hindi ka tumayo. Tignan ko lang kung di ka nilapitan ng mga PSG. Alam yan ng ating beloved brother Daniel. Amen? Bakit? Standing shows respect. Sa iyong pagtayo, patunay yan, nire-respeto mo ang Diyos na pinupuri mo at pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po mga minamalay, tatayo, manalangin tayo, maski na hindi ka sinabihan na tatayo, tumayo ka. Amen? Because you respect God. Kung tayo po ay nagpupuri, mga minamal, may awitan, mapipili, kapag ikaw ay nararamdaman banal na presensya, tumayo ka. Because that is respect for our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, paano naman ako? Hindi ako makatayo eh. No worries. Sapagkat ang sabi diyan, may mga Kristiyano kung sila po ay manalangin sa mahal na Panginoon, nakadapa. Amen. Lahat yan may mga bersikulo dito, but we don't have time. Amen. Doon sa standings, Mark 11:25, yung nakadapa, Matthew 39, madami yan. Nakaluhod ang ilan. Pag nakadapa, meaning submission unto God. Pag ikaw ay nakaluhod, humility and gratitude. Kapag tayo lumuluhod, mga minamahal, nagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Hands, yung nakayuko, mga minamahal, it's an allegiance unto God. Kapag ating itinaas ang ating kamay, we worship in subjection unto God. So nakita nyo, this is how we worship God.
Pero any of this, mayroon pa nga dyan mga minamahal, kung sila po maging sa kanilang higaan, nakahiga, they pray unto God. Kapag may karamdaman, so when you're sitting there, hindi ka makatayo, it's okay. Ang importante, yung puso mo at isip mo, kausap mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kulang na palakpak yan. Ibigay ang malakas na palakpak sa Diyos. Magtataka ka, mayroong Kristiyano kung sila'y manalangin, maingay. Ang ilan, tahimik lang. Amen? Mayroong Kristiyano nakapikit ang mata. Mayroong nakabukas ang mata kapag nananalangin. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? The gesture reflects how you feel. Doon sa Diyos na kausap mo. So, no one can say, nakatayo, ay, ano ba yan? Dapat tumayo ka. Yung nakaupo, kaya sinakaluhod, ay sasabihan mo. Hindi pinag-uusapan doon. Ang pinag-uusapan, yung ikaw na kumakausap sa mahal na Panginoon. Mayroon nga nakataas ng kamay, pero nasa isip naman, iba. Hindi naman nananalangin. Tumayo nga, pero hinihintay matapos lang ang ating beloved brother para matapos. Pagkatapos niya, ay, tagal naman. Amen? You are talking to God. Amen. Ibigay mo ang respeto na para sa Diyos. Palaban po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Before you pray, tandaan niyo mga minamahal, sometimes, kailangan mong isigaw, sometimes, kailangan. Pinagtitingnan natin, titinginan natin. But tandaan niyo mga minamahal, bago tayo man lang pumunta sa mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, ang kailangan alam na ng Diyos ang ating sasabihin. Ating basahin, Mateo 6, talatay 7 hanggang 8. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Mateo, kabanatay 6, talatay 7 at 8. Datapuat ikaw, pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim, ay gagantihan ka. At sa panalangin ninyo, ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintel, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay diringgin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Ibigay ang palakpak na para sa Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Maniwala kayo mga minamahal, marami tayong pangailangan sa buhay na hindi natin nababanggit sa mahal na Panginoon, but still God give it to us. Amen? Wala tayong nasa isip, kundi pera na lang, pero hindi mo hinihingi yung kagalakan, hindi mo hinihingi yung kalakasan ng katawan, hindi mo hinihingi yung kapayapaan mo, pero ibinibigay ng mahal na Panginoon. Amen? We do not pray for air. Hindi tayo humingi ng libreng hangin, pero binibigay ng mahal na Panginoon. Hindi tayo humingi ng araw, pero binibigay ng mahal na Panginoon. Napakarami. Bago pa tayo lumapit sa Diyos, alam na ng Diyos ang pangangailangan natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid, let our prayers and supplications be made known unto God. Ipaalam mo sa Diyos ang iyong pangangailangan. Manalangin ka sa Diyos. Kasi sabi ng ilan, ay, alam naman pala ng Diyos ang pangangailangan ko, hindi na ako mananalangin. Sino may sabi sa iyo? Amen? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, alam na niya sasabihin, pero gusto niyang sabihin mo sa Kanya. Ang gusto niya, nakita niyo mga minamahal, ang tatay natin, sa mga tatay, lahat po muna ng mga pinagpalang mga ama't ina ng tahanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam natin mga minamahal na kung paano magpapaligaya sa ating mga anak sa totoo lang. But it requires request. Di ba? At sometimes, maski na ayaw mo, kapag tayo po mga minamahal ay talagang nalalambingan ng todo, bumibigay tayo. Amen?
So, ibig sabihin mga minamahal, napakahalaga ng panalangin. At ngayon, simula ngayon, mga minamahal, gawin nating buhay ang pananalangin. Sabi ng Biblia, pray without ceasing. Ano mang ginagawa mo, nagluluto, nagwawalis, paggising mo, ikaw ay nagdadrive, nasa office ka. Even, tandaan nyo, ang prayer is worship. So kapag ikaw ay nagpupuri, unang sa isip mo, spiritually, ikaw ay nagpupuri, paggising mo, that is prayer unto God. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano manalangin ang mga anak ng Diyos? Amen? Ating basahin Lucas, Kabanatay 11, talatay 1 hanggang 4. Kindly. Dito po sa aklat ng Lucas, Kabanatay 11, talatay 1 hanggang 4. Ito pong nakasulat. At nangyari, nang siya'y nananalangin sa isang dako, nang siya'y matapos, ay sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan mo kaming manalangin, na gaya naman ni Juan na nagturo sa kanyang mga alagad. At sinabi niya sa kanila, pagka kayo'y nagsisipanalangin, inyong sabihin, Ama, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo. Ibigay mo sa amin araw-araw ang aming pang-araw-araw na kakanin, at ipatawad mo sa amin ang aming mga kasalanan, sapagkat aming pinatawad naman ang bawat may utang sa amin, at huwag mo kaming ihatid sa tukso. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami rin pong dumadalangin ng katulad dito. Amen. Ang kantores. Amen. Habang hawak-hawak niya yung mga butil-butil. Manami ang malagad tao, naglang, sunguran mo, pero hindi niya, pag magulo yung anak, sinabi na huwag kang magulo. Pagkatapos niya nagalit sa anak niya, tawon. Ginawa ni Rang, parang nagsasalita lang dito sa bibig, pero wala sa puso. Hindi ganoon ang pananalangin. Amen. Mas kinabasahin mo nang basahin niyo ang Our Father who art in heaven diyan. Kung ginagawa mo yan nang wala sa iyong puso, you are not praying. You are reciting. Ang pagre-recite ay hindi pananalangin yan. Amen? Ang pananalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Amen? So kapag kausap mo sa ang mahal na Panginoon, dapat nanggagaling sa iyong puso. Anong ibig sabihin yan? Say this. Sabi niya, this is the manner how to pray. Anong sinabi ng una? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Ang sabi niya, bago ka magsinumulang manalangin, ibigay mo ang papuri, ang adorasyon sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nakita nyo kapag nanalangin tayo, dakailang Diyos, amang banal, makapangyarihan sa lahat. Amen? So kapag ikaw ay nanalangin, mga minamahal, ibigay mo ang papuri sa mahal na Panginoon. Sometimes you need to worship first. Amen? But when you pray, ibigay mo, ang number one na unang gagawin mo, ibigay mo ang papuri na para sa Diyos. Hindi mo sasabihin, dakilang Diyos na nandoon sa santo. Hindi yung papuri sa Diyos. Dapat alam mo kung sino ang Diyos na pinapupurihan mo. Alam mo kung sino ang Diyos na dapat mong panalanginan. Hindi bato, hindi simento, kundi Diyos na buhay, Espiritu, nandun sa kalangitan. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yung Diyos na yan, siya nagkatawan tao, ang pangalan niya, Jesus. Amen? Hindi Pedro, hindi Maria, hindi Juan, hindi Pablo, ang pangalan niya, Jesus. Ang Diyos na nagkatawan tao. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Second, ang sabi niya sa prayer, your kingdom come. Amen? Isang bagay na hindi mo alam kung darating pa o hindi. Pero dahil sa iyong pananampalataya, dahil pangako na malapay noon, ang sabi niya, ako'y aalis, ipaghahanda ko kayo ng dakong kalalagyan, at kapag kayo aking naipaghanda na, babalikan ko kayo. Yun yung rapture of the church. Amen? Upang nasa ganoon, aking kayo maisama. Kung nasaan ako, doon din kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal.
Grabe! Kaya kapag pinananampalatayanan mo yung salitang yan, ang sabi ng Biblia, your kingdom come. Amen? Lahat na nananampalataya sa pangako na mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Bakit hindi ka nag-overnight? Bakit hindi ka nag-miyerkules? Bakit linggo ka lang? Madalang pa yung ilan kapag meron lang anniversary. Amen? Sabi ng prophet of God, kapag ikaw ay maglingkod, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dapat dumadalo ka. Tapos meron ka prayer devotion, meron ka pang tinatawag na Miyerkules, mga ating mga Bible studies. Ba't inaayawan mo ang langit? Gusto mo pala ng langit. Sabi mo, Our Father who art in your kingdom come. Paano darating ang kingdom come sa iyo kung hindi mo ginaganap ang kalooban ng mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ha? Take note ha. Pagkaisipin niyo yan, mga minamahal. Baka nagsasayang tayo ng pagod. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, ang kaligtasan itinuturo sa atin ng mahal na Panginoon ay hindi parang suntok sa hangin. Hindi ganoon. Sigurista ang mga anak ng Diyos. Nung nalaman natin ang katotohanan sa paunang pangaral ng ginagawa ng mga Evangelista Will Estrada Almeida, ang lahat ng kanyang mga mangangaral, itinuro sa atin kung paano ang sure na kalangitan. At yan ay ang ating naatutunan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mo nang pakakawalan yan. Amen. Amen. Dahil kapag pinakawalan mo yan, kapatid, hindi na yan ang turo ng Jesus Miracle Crusade. Ang tinan mo turo ng ating mahal na pastor sa bawat sa ating mga minamahal. Sabi na, lahat ng araw, huwag mong bibitawan dahil yan nakabuti sa iyo. Yan ang dahilan kung ba't gumaling karamdaman mo. Nagbago yung buhay, nagkaroon kapayapaan. Pero sa mo pas unti-unting lumalayo. Bakit? Meron na siyang sariling alam. Napadami na kasi nabasa ang libro. Madami nang narinig ng mga pangaral. Ay, alam ko, ganito dapat yan. Hindi yon ang turo ng ating propeta. The prophet of God is saying, simple lang, dumalo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, at manalangin sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So napakalaga mga minamahal, pag sinabing your kingdom come, have faith in the promises of God. Amen? Amen. Ano mang promise yan na binagay ng mahal na Panginoon, panghawakan mo. So kapag ang panalangin mo ay tungkol sa iyong karamdaman, have faith in the Word of God that He is our healer. Amen? Kung ang problema mo ay karamdaman, manampalataya ka na ang Diyos ay ang ating manggagamot. Kung ang kailangan mo makalakasan, sabihin sinasalita ng mahal na Panginoon, I am the one giving the strength. I am the one giving encouragement. Ako ang nagbibigay sa iyo ng kagalakan. Grabe! Panghawakan mo lahat ng mga pangako na yan. So, importante yan, nababasa natin ang banal na kasulatan. Nakikinig tayo sa mga preachings. Amen? Hindi yung nandito tayo naka-attend, pero hindi naman tayo nakikinig sa mga preaching. Yung iba nakikinig, pero hindi naman ginaganap at iniintindi yung mga preaching. Sayang. Amen? Amen? Dapat nakikinig at iniintindi, ginaganap ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Lucas, Kabanatay 11, talatay 5 hanggang 10. Sa pananalangin, ang sabi diyan, mga minamahal, kailangan nating maging makulit. Amen? Kindly. Lucas 11, 5 hanggang 10, nakasulat, at sinabi niya sa kanila, sino sa inyo ang magkakaroon ng isang kaibigan at paroroon sa kanya sa hating gabi at sa kanya isasabihin, kaibigan, ahirimin mo ako ng 3 tinapay, sapagkat dumarating sa akin na galing sa paglalakbay ang isa kong kaibigan at wala akong maihain sa kanya. At siya na mula sa loob ay sasagot at sasabihin, huwag mo akong bagabagin. Nalalapat na ang pinto at kasama ko sa hihigan ang aking mga anak. Hindi ako makabangon at makapagbigay sa iyo. Sinasabi ko sa inyo, kahit siya'y hindi bumangon at magbigay sa kanya dahil siya'y kaibigan niya, gayon may dahil sa kanyang pagbagabag ay siya'y magbabangon at ibibigay gaano man ang kinakailangan niya. At sinabi ko sa inyo, magsingi kayo at kayo bibigyan. Magsihanap kayo
at kayo'y makakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap at ang humahanap ay nakasusumpong at ang tumutuktok ay binubuksan. Ibigay ang palakpak para sa Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Mayroong mga Kristiyanong tamad ng manalangin. Amen? Totoo yun mga minamahal. Masyado nang busy masyado. Wala nang oras manalangin. Pero ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, napakahalaga na tayo ay maging makulit sa pananalangin. That's the negative terminology. But sometimes it is a good thing na makita natin sa pag-uugali, mangulit tayo sa pananalangin. Amen? Kasi sometimes yung mga Kristiyano kuminsan maramdamin Kapag nanalangin ngayon at hindi dumating ka nalangin karakataka sa gusto nilang oras, sasabihin nilang, ayoko na. Maramdamin. Pero yung talata mga minamahal kayo, sabi niya, and he said unto them, which of you shall have a friend, kaibigan, and shall go unto him in the midnight, gigising ka na madaling araw, o hating gabi, and say unto him, friend, bigyan mo nga ako ng tinapay. Tulog na yung kaibigan niya. For a friend of mine is in his journey and come to me and I have nothing to set before him. Wala akong may pakain doon sa kaibigan doon sa bahay. Pahingi nga. Natutulog na. Sabi niyan, and he from within shall answer and say, trouble me na, huwag mo akong guluhin. The door is now shut. Sarado ng pinto. And my children are with me in bed. Tutulog na kami ng mga anak ko. Hindi na ako pwedeng bumangon. Sabi nung kaibigan niya. Pero ang sinasabi niyan, I say unto you, though he will not rise and give him because he is a friend. Bagamat hindi siya, ayaw niyang bigyan, ayaw niyang gumasong dahil kaibigan siya, sinisigurado ng talata ng mahal na Panginoon that because of his importunity, take note of the word, importunity. Pag sinabi mo, kunin mo yung importunity sa Google, ang ibig sabihin niyan, kakulitan. Amen? Ang importunity, he will rise and give him as many as he needed. Ibig sabihin, maging makulit sa pananalangin sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo kung bakit gumagaling tayo sa mga karamdaman natin kapag mayroon tayong prayer request sa mga beloved workers? Ang kukulit nila. Amen? Mula madaling araw, tanghali, gabi, parati na lang dinadalangin ang pinabangkat yun nandiyan sa puste. At dahil sa kakakulit nila, pinapakinggan sila ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya huwag kayong mahiya magbigay ng mga prayer request. Tandaan niyo yung mga minamahal. Amen? Although sometimes hindi natin napapansin, nasasaktan natin ang mga beloved workers natin, pero hindi nagmamali ang pagmamahal nila sa atin. Amen? Yung kanilang pag-care sa atin, pag pinare-request mo dyan, parati nilang babanggitin yan isa-isa upang ikaw at ako pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong kailangan? Anong sinabi ng aklat ng Marcos 11:24? Kindly. Amen. Aklat po ng Marcos Kabanatay 11, talatay 24. Ito po ang nakasulat. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo yung talatang yan kapag ikaw mga minamahal na may panalangin sa mahal na Panginoon, lahat ng mga anak ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Oh, totoo yun. Kung ikaw ay anak ng Diyos at ikaw ay nanalangin sa mahal na Panginoon, angkinin mo na yung panalangin mo, tinanggap mo na. Hindi tatanggapin na. Amen? Tinanggap mo na. Kaya that is faith. Amen? Yan ay pananampalataya sa Panginoon. Therefore, I say unto you, what things soever you desire, maski na anong gusto mong ihingi, na panalangin, when you pray, believe that ye receive them. Amen. Kaya hindi tayo dapat, kapag tayo nanalangin, wala tayong dapat narinig na, sana, mahal na Panginoon. Wala yung sana. Nakita niyo yung mga word na yan, yung mga sana. Amen? Sana ako'y gumaling na. O, nasaan ang pananampalataya mo doon?
Ang sasabihin mo, salamat, ako'y pinagaling mo na. Palapahan po natin ang ating malabay na. Amen? Kaya yung mga word na sana, walang pananampalataya yun. Yung claiming, nawawala. Pero angkinin mo na yung mga panalangin na meron ka. Bakit? Itinuro naman na Panginoon na sa pananalangin mo, dapat may pananampalataya. Lahat po nang nakakaintindi, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Third, ang sabi dyan sa prayer, Our Father who art in heaven, thy will be done. Thy will be done on earth as in heaven. Anong ibig sabihin niya mga minamahal? There should be a full subjection ng nananalangin sa Diyos. Amen. Hindi pwedeng kapag ikaw ay nananalangin para ka nag-uutos sa Diyos. Mahal na Panginoon, kailangan ko ng pagkain ngayon. Mahal na Panginoon, kailangan ko ng pagpapala ngayon. Mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng pera. Bigyan mo. Alala. Amen. Although sinabi ng Biblia, kindly, dito sa aklat ng Isaiah, Kabanata 45, talatay 11. Tingnan nyo gaano kabait ang Diyos. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Isaiah, Kabanata 45, ang talatay 11, ganito ang sabi ng Panginoon, ng banal ng Israel, at ng may lalang sa Kanya. Magtanong ka sa akin tungkol sa mga bagay na darating, tungkol sa aking mga anak, at tungkol sa gawa ng aking mga kamay. Mag-utos kayo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tinan niyo mga minamahal, sinasabi naman na Panginoon. Sabi niya, thus saith the Lord, the Holy One of Israel, His Maker, ask me of things to come concerning my sons and concerning the work of my hands. Command ye me. Nagpapautos naman na Panginoon. Amen? Pero bakit sinasabi mo, brother, hindi pwede utusan ng Diyos? Ay naman, pag sinabi niya, command ye me, pagpapakita na yan na mahal ka ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin yan, ay abusuhin mo na yan. Amen? Ang paglapit sa Diyos, dapat with subjection, dapat. Dapat you're subjected to the will of God. Hindi po pwedeng ang Diyos ang sumunod sa iyo. Dapat ikaw ang sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil hindi ka kailanman magiging matalino kaysa Diyos. Amen. Amen. So kapag tayo po nananalangin, mga minamahal, ang dapat nating gawin, mga minamahal, para, di ba sinabi diyan, thy will be done. Ha? Thy will be done on earth as it is in heaven. Kaya nga mga minamahal, pagtiwalaan mo ang Diyos sa kanyang desisyon, sapagkat alam natin na lahat ng kanyang desisyon ay para sa ikabubuti natin. Kaya thy will be done. Mahal na Panginoon, gusto kong magtrabaho ng doon sa mga bansa na walang gawain para na sa ganun kumita ko ng maraming pera. Pero ang kalooban mo ang masusunod. Kung matatanggap ako doon, salamat, pagpapala. Pero kung hindi ako matatanggap doon, hindi ako magdaramdam sa iyo. Dahil kalooban mo ang masusunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So ang Kristiyano palang nananalangin, malayong magtampo sa Diyos. Kasi sa salitang, your will be done, never na sinabi niyang, my will be done. Amen? Kung ano ang kalooban ng Diyos na isagot sa panalangin mo, pagtiwalaan mo dahil yan ang makakabuti sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kailanman, ang sabi ng talata, mga minamahal, ang karunungan ng Diyos ay hindi may kukumpara sa karunungan ng tao. Yung tao hindi magkukumpara sa karunungan ng Diyos. Ating basahin mga minamahal. Malapit na po tayo magtapos. Isaiah 55 verse 8 up to 9. Aklat po ng Isaiah, Kabanatay 55, talatay 8 hanggang 9. Ito pong nakasulat. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa sa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa sa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip. Amen. Palakpakan po natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Take note, review. Kapag tayo mananalangin, mga minamahal, unang-una, ang gagawin natin is magbigay tayo ng adoration sa Diyos. Ibigay ang mataas na pagpupuri sa mahal na Panginoon.
Sigurado na yan na nararamdaman ng puso, isip at buong kaluluwa meron ka. Amen? Kausap mo Panginoon ng Panginoon. Lahat makapangyarihan sa lahat. Diyos na nagmahal sa iyo, bagamat di ka dapat kinabangan pa. Yun dapat ang isip mo. Dapat yun ang tone ng isang taong nananalangin. Pangalawa, dapat pinananampalatayanan mo yung kanyang mga salita. Amen? Every promise of God, lahat, pinananampalatayan mo. Angkinin mo yun. Amen? At ang number 3 ay dapat, kapag lalapit ka sa mahal na Panginoon, full subjection. Kung anong kalooban mo na Panginoon, iyon ang masunod. Sinasabi ko lang sa iyo ito dahil iyon ang gusto kong panalangin. Iyon ang aking nais na hingin sa iyo. Pero kung pagbigyan mo, no worries. Pag hindi pagbigyan, no worries. Ang importante, alam ko, gagawin mo ang the best para sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag naramdaman mo yung tatlong yan, kapatid, saka mo simulan yung tinatawag nating pang-apat, give us this day our daily bread. Saka mo simulan ang request mo sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang ba naman yun? Sa totoo lang, isang iglap, pwede mong gawin kaagad yung tatlo na yun. Give adoration, have faith in His Word, nandiyan parati yan sa iyo, and the third one is subjection unto God. Kung ano ka lumang Panginoon, yun ang masunod. But this is my prayer unto you. Kapag naramdaman mo yung tatlong yan, start your prayer. Amen? Kaya nga sinasabi niya, give us this day our daily bread. Kindly, Exodus chapter 16, verses 15 up to 16, italon sa 18 up to 21. Amen. Exodo 16, 16, talon sa 18 hanggang 21. At nang makita ng mga anak ni Israel, ay nagsang-usapan, ano ito? Sapagkat hindi nila nalaman kung ano yun. At sinabi ni Moises sa kanila, ito ang pagkain na ibinigay ng Panginoon sa inyo upang kanin. Ito ang bagay na iniutos ng Panginoon. Pumulot ang bawat tao ayon sa kanyang kain. Isang omer sa bawat ulo, ayon sa bilang ng inyong mga tao. Ang kukunin ng bawat tao para sa mga nasa kanyang tolda. 18. At nang timbangin sa omer, ang namulot ng marami ay walang higit, at ang namulot ng kaunti ay hindi nagkulang. Bawat tao ay pumulot ng ayon sa kanyang kain. At sinabi ni Moises sa kanila, huwag magtira niyon ang sinuman hanggang sa umaga. Gayon may hindi sila nakinig kay Moises, kundi ang iba sa kanila ay nagtira niyon hanggang sa umaga, at inuod at bumaho, at nag-init sa kanila si Moises. At sila'y namumulo tuwing umaga, bawat tao ayon sa kanyang kain, at pagka ang araw ay umiinit, ay natutunaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Yung mga iba, nagwiwindang-windang na. Amen? Anong sinabi ng talata, mga minamahal? Sa English muna, Exodus 16, chapter 15. Isang araw na lang mga anak ng Diyos. Bigyan mo yung pagpapala, wala kayong makain. Kumpli na mga tao. Dumating ang pagpapala. Amen? Bigay ng mahal na Panginoon. Sabi niya, when the children of Israel saw it, nung nakita nila, and they said to one another, it is manna. Amen. For they wist not what it was. And Moses said unto them, this is the bread which the Lord hath given you to eat. Ito yung pagpapala na sagot sa panalangin nyo. Amen. Next. This is the thing which the Lord hath commanded. Gather of it every man according to his eating, an omer for every man, according to the number of your person. Take ye every man for them which are in his tent. Kumuha lang kayo ng kailangan ninyo. Ha? Take note about that, ha? Ang pagpapala, ang utos ng Diyos, kumuha ka lang ng kailangan mo to live for that day. Next. And when they did eat with an omer, he that gathered much had nothing over, and he that gathered little had no lack. They gathered everyone according to his eating. Next. And sabi diyan, Moses said, let no man live of it till the morning. Walang kukuha ng sobra. Kautos-utusan niya naman na Panginoon. Walang kukuha ng sobra. Kainin mo lang ang gusto mo. Eat all you can. All you can yan. Amen. Pero huwag magtatago.
get the thing you need to eat for the day. Notwithstanding, they hearkened not unto Moses. Hindi pinakinggan si Moses. But some of them left it until the morning. Eat bread worms and stunk, and Moses was worth. Grabe. Yung kanilang sobrang kinuha, abulok, kaimbuasan. Amen? Tanong. Masama ba mag-ipon ng marami para sa future? Amen? Masama bang kumuha mag-prepare para sa future ng aming buhay? Sabi naman na Panginoon, give us this day our daily bread. Sapagkat sabi nga, ang buhay natin, hindi alam kung anong bukas. Sino makakapagsabi sa atin dito na mamaya buhay ka pa? Amen? No one knows. Only God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya ang Biblia, mga minamahal, daily bread. Bakit? Pag daily bread tayo humingi sa mahal na Panginoon, araw-araw tayong lalapit sa Diyos. Hindi ka mapapagod magpuri sa Diyos. Amen? Sa totoo lang, kung ikaw ay humingi ng pagpapala mahal na Panginoon for the day, sigurado the next morning you are praying again. Mahal na Panginoon, bigyan mo uli ako bukas. Mahal na Panginoon, hindi ka mapapagod sa pananalangin sa Diyos, pagkikipag-usap sa Diyos. Bakit? Dahil sa pananalangin mo, pinagpapala ka ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sige. Paano kung marami ka ng pagpapala? Sa una, pangalawang buwan, pangatlong buwan, pang-apat na buwan, siguro mainit ka pa. Panglima, 6 na taon, 7 taon, sasabihin mo na, ay madami na akong millions. Anong kailangan dyan? Bilhin yan. CR, mabaho, bilhin yan. Ay, nahirapan naman, bilhin yan. Saan ka na nagtiwala? Doon sa pagpapala, hindi na doon sa nagpapala. Amen? Hindi mo na kailangan gumising na madaling araw para magpuri. Bakit? Dami mo ng pera eh. Pero subukan mo wala kang pera. Gigising ka at pupuri ka dahil kailangan mo ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. See? Kung ang pagpapala na yan na inipon mo, maging dahilan para ikaw wala mo sa mahal na Panginoon, kaya sinasabi niya, give us this day our daily bread. Because every day, ang kailangan ng Diyos, kausapin ka niya. Ang kailangan ng Diyos, marinig niya ang pagpupuri mo. Every day, kailangan ng mahal na Panginoon na ikaw ay nagsusumamo sa Kanya. Kinakailangan mong Kanyang kalinga. Very dependent dapat ang anak ng Diyos sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya anong gagawin mo, mahal na Panginoon? Kakainin ko ito, mahal na Panginoon. Makakabuti ba ako, mahal na Panginoon? Ito ba hindi makakasama sa akin? Ang trabaho ito, mahal na Panginoon, tatanggapin ko ba? Hindi ba ito makakawala sa... Very dependent ang anak ng Diyos. Amen? Kapag iniisip natin mga minamahal, nakakaya sa Diyos, parating lang kung humingi sa Kanya, kaya ko naman gawin. Pride yan. Ang nais ng Diyos, parati kang humingi ng guidance sa Kanya. Huwag kang magmataas. Ano man taas ang pinag-aaralan mo, kailangan natin ang Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. To God, tinan nyo yung verse 18. Ating basahin mga Exodus 16, verse 18. Tinan nyo ha. Dito sa mga pagkibasa naman yung ating basahin yung Exodus chapter 16, verse 18. And when they did meet, with an omer, he that gathereth mats had nothing over. Yung tumanggap at kumuha ng marami, walang sumobra. Pero yung kumuha ng konti, hindi nagkulang. Amen. Tingnan niyo yung wisdom there. Lahat mo muna ng hindi natok, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, tinitignan natin mga kapatid, bakit si brother pinagpala? Bakit si sister? Nahirapan ni pamasahi, wala. Take note ha.
Yaong tumanggap ng maraming pagpapala, walang sobra. Yaong kumuha ng konti, hindi rin nagkulang. Dumaan ang COVID-19. Ang meron lang bang buhay ay yung mga mayayaman lang na pinagpala na mga kapatiran? Hindi ba pati yung mga walang pamasahe, buhay pa rin hanggang ngayon? Amen? Totoo niyo mga minamahal. So hindi sa dami ng pagpapala, kundi sa Diyos na nagpapala. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Huwag mong problemahin, huwag mong kainggitan. Kung maraming nakuha ng iyong kapatid na pagpapala, tandaan mo, hindi yan susobra. Tinan niyo yung may mga pera, tinan niyo mo, maya-maya, dami-daming gagastusin. Maya-maya, may karamdaman. Maya-maya, kung ano-ano, hindi ko sinasabing magkakaramdaman ka kapag may pera ka. Pero ang pera, tandaan niyo, iyan ay ginawa para gagastusin. Amen. Gastusin mo yan, instead na para sa ikaramdam, gamitin mo sa banal na gawain mahal na Panginoon. Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw naman walang pera, mapalad ka. Amen. Sinabi ng Diyos, hindi ka pagkukulangin. Amen. Tandaan niyo ang salitang yan, mga minamahal. Kaya hindi dapat naiinggit ang mga Kristiyano sa mga Kristiyanong mayroong mga tinatawag nating extra blessing. Huwag kayong mainggit. Amen? Pinagpala ang mga yan dahil may purpose sa mahal na Panginoon. Gamitin sa kanyang pamamalakaya ng salita ng Diyos. Sa kaligtasan ng maraming tao. Amen? Tayo naman mga minamahal na wala ang kailangan ng Diyos sa pagtitiwala sa kanyang mga salita. Prayer, support prayer. Meron tayong gagawing krusada. Kung wala kang pera, manalangin ka. That's your share. Fasting ka. That's your share. Amen. Sa mga may pera pinagpala, sige, magbigay ka extra. Magbigay ng pinansyal. Amen? Para magamit. Kung ikaw naman, mga minamahal, ay bukod sa pinagpala na pinansyal, malakas pa rin ang katawan mo, ay, the more na dapat kang paggamit sa mahal na Panginoon. Malapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat tayo pupunta sa krusada. Amen? Lahat ng pupunta sa krusada sa Luneta, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, hindi dapat nagkakaroon ng mga bagay na sometimes ikinaaburido natin. God supply it. Ang Diyos ay nagsusupply ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Amen? Ating basahin dito, idaan ko lang dito mga minamahal. Acts chapter 4, verses 32 to 35. Kindly. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, ang Kabanata 4, ang talatay 32 hanggang 35. At ang karamihan ng mga nagsisisampalataya ay nagkakaisa ang puso at kaluluwa. At sino may walang nagsabi sa kanyang sarili ang anuman sa mga bagay na kanyang inaari, kundi lahat nilang pag-aari ay sa kalahatan. At pinatotohanan ng mga apostol na may dakilang kapangyarihan ang pagkabuhay na mag-uli ng Panginoong Hesus. At dakilang biyaya ang sumasa kanilang lahat. Sapagkat walang sino mang nasasalat sa kanila. Palibhasa ay ipinagbili ng lahat na may mga lupa o mga bahay ang mga ito at dinala ang mga halaga ng mga bagay na ipinagbili. At ang mga ito ay inilagay sa mga paanan ng mga apostol at ipinamamahagi sa bawat isa ayon sa kinakailangan ng sinuman. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa mga minatay mahal na Panginoon. Nakita nyo? Sa lahat ng mga pinagpala mga kapatiran, hindi nila pwedeng sabihin, ito ay akin. Amen. Amen. Kaya pag nakita nyo pagtutulungan ng mga anak ng Diyos nung pandemic, ang mga anak ng Diyos, hindi mo kailangan humingi. Talagang patuloy nagbibigay, mag-share. Pag naramdaman na talagang nahihirapan, kailangan mag-share. Bakit? Atin ito. Ito'y pagpapala ng Diyos para ikaw ay pagpalain din ng ating mahal na Panginoon. Pinagpala ako, pinagpala kami para kayo pagpalain upang na sa ganon mga minamahal, walang magsabing pinabayaan na ako ng Diyos. Ang resulta, ngayon, buhay na buhay tayo. Amen? Amen? March 16, 2020, lockdown ang buong Pilipinas, buong mundo. Tumigil ba ang mga anak ng Diyos na magpuri? Hindi tumigil ang mga anak ng Diyos. Sabi ng Kristiyan, walang bawal biyahe-biyahe, tulog ang Diyos nyo. Hindi tumigil ang mahal na Panginoon. Amen? Ang mga anak ng Diyos patuloy. Bakit?
hindi nila kailanman naramdaman na sila'y pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tuloy-tuloy ang mana from heaven as we journey towards our salvation day. Amen? Amen. Kailan titigil ang mana? Ha? Kailan titigil ang mana na yan? Yung blessing na yan, kailan titigil yan? Joshua, kindly. Pakibasa, Joshua, hindi si Brother Joshua. Joshua chapter 5, verse 12. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Josue, Kabanatay 5, talatay 10 hanggang 12, ito pong nakasulat. At ang mga anak ni Israel ay humantong sa Gilgal, at kanilang ipinagdiwang ang Paskwa ng ika-14 na araw ng buwan sa kinahapunan sa mga kapatagan ng Jericho. At sila'y kumain ng imbak na trigo sa langlupain sa kinabukasan pagkatapos ng Paskwa, ng mga tinapay na walang libadura at ng sinangag na trigo sa araw ding yaon. At ang mana ay naglikat ng kinabukasan pagkatapos na sila'y makakain ng imbak na trigo ng lupain. At hindi naman nagkaroon pa ng mana ang mga anak ni Israel, kundi sila'y kumain ng bunga ng lupain ng Kanaan ng taong yaon. Ipalagpak ng napakalakas ang ating malapay. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo mga minamana, children of Israel come Gilgal and keep Passover 40 day and the month and even in the plains of Jericho. Kindly. Ito na yung di ba, ang pinag-aralan natin na nakaraan, tumawid sila sa Jericho, tuyo. Pagtawid nila mga minamahal, grabe. Yan na, nakita niya. And they did eat the old corn of the land on the morrow after the Passover of the unleavened. Cakes and parched corn of the same day. Next. And the manna ceased. Tignan nyo yung manna tumigil sa kinabukasan after they had eaten the old corn of the land. Amen. Kailan titigil ang mga pagpapala na yan? Kapag tayo nakarating na doon sa land of Canaan. Amen. Ano ang land of Canaan sa atin ngayon? Doon sa kalangitan. Palabahan po natin ang ating mga Panginoon. Dahil pagdating mo doon, mga minamahal, di mo na kakailanganin ng kotse. Di mo na kakailanganin ng pera. Di mo kailangan ng gold. Di mo kailangan ng mga, kung ano-ano mga pangako, mga gusto mong mangyaring maging iyo. Dahil doon sa kalangitan, lahat provided ng mahal na Panginoon. Amen? Pagdating natin doon, titigil ang mana. The provision, yung earthly provision na meron tayo ngayon, titigil yun. Dahil magsisimula na tayong bubuhayin ng Diyos sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Amen. Habang nandito tayo, mga minamahal, tanggapin natin ang mana from heaven. Amen. Prayer. Balik tayo sa prayer. Number 5. Ang sabi yan, forgive us our sins as we forgive others who sinned against us. Napakahirap. Kapag ikaw ay lalapit sa Diyos, siguraduhin mong wala kang sama ng loob. Lahat ng nananalangin ng walang sama ng loob, sumigaw ng praise the Lord. Sige, bahala kayo. Amen? Siguraduhin niyong wala kang kinatitisuran. Wala kang kaaway. Wala kang hindi pinapatawad. Wala kang kinaiinisan. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, bago ka lumapit sa Diyos at manalangin, siguraduhin mong pinatawad mo ang umaaway at umaapi sa iyo. Dahil hanggat nandyan sa iyong puso ang hindi pagpapatawad, hindi magiging panalangin ang iyong panalangin. Amen? Kaya nga, sabi niyan, forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Amen? Hindi pwedeng forgive us our sins but I don't forgive them. Hindi ganun. Dapat kapag tayo po'y manalangin, hingi tayo ng kapatawaran, pero una, matuto muna tayo magpatawad sa ating kapwa. Lahat ng marunong magpatawad, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, paano ka patatawarin kung ikaw hindi marunong magpatawad? Amen? Kaya nga mga minamahal, dapat last 2 verses. Mark 11, chapter 25, verse 26. Kindly. Aklat ng Marcos, Kabanatay 11, talatay 25 hanggang 26.
Dito po sa aklat po ng Marcos Kabanatay 11, talata po ay 25, hanggang 26. 26. Amen. At kailanman kayo'y nangakatayong nagsisipanalangin, nangagpatawad kayo, kung mayroon kayong anumang laban sa kaninuman, upang ang inyong Ama naman na nasa langit ay patawarin kayo ng inyong mga kasalanan. Sa ibang mga kasulatan ay nakalagay ang talatang ito. Tatapwat kung hindi kayo mga papatawad, hindi rin kayo patatawarin sa inyong mga kasalanan ng inyong Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan niyo mga minamahal, hindi dapat nagtatampo o may kasamaan ng loob ang taong lumalapit sa Diyos. Amen? Huwag mo sabihin na ikaw ay tisod kay brother o kaya kay sister, tapos mananalangin ka, prayer ka ng prayer. Wala. Amen? Ang napakalinaw na sinabi naman, forgive us our sins as we forgive those who sin against us. The last but not the least, ang sabi ng panalangin, lead us not into temptation, but deliver us from evil. Anong ibig sabihin niyan? Know that God is in control of our daily journey towards our salvation. Alamin mo na lahat na nangyayari sa buhay mo ay kontrolado ng mahal na Panginoon. Amen? Kung may mga Kristiyano o tao na magbibigay sa iyo ng dahilan para hindi ka makarating sa langit, give that God. Give that control to God. Amen? Hayaan mo lang siya, maminamahal, sapagkat sabi na, hindi kanya pababayaan. Deuteronomy, Kabanata 28, talata 7. Kaini, from the book of Deuteronomy, chapter 28, verse 7. Amen. Ito pang nakasulat, pasasaktan ng Panginoon sa harap mo ang iyong mga kaaway na nagbabangon laban sa iyo. Sila'y lalabas laban sa iyo sa 100 at tatakas sa harap mo sa 700. Amen. Hindi mo kailangan kumilos, kapatid. Dahil kapag ikaw ay anak ng Diyos, Diyos ang mag-iingat sa iyo. Amen? Kaya sabi na, lahat ng mga gusto ka. Nakita niyo yung mga kapatid natin, sabi na, tatanggalin kita. Mawawalan ka trabaho dahil masyado kang, KJ. Pinipilit kang gumawa ng kasalanan. Ano mo ang salita malapay? Siyempre, ayaw mo siway ang malapay noon. Amen? So, anong ginagawa ng mga anak ng Diyos? Nananalangin lang sa malapay noon. Hindi para sumpain yung kanilang boss o yung kanilang supervisor, kundi naway maintindihan sila. Amen? Maalala nila na maintindihan na yung ginagawa nila ay paglilingkod at dahil mahal na mahal mo sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kaputay, may mansumpa na kapwa, Amen? Yung may word sometimes na naririnig natin, pati kalakumon, ang kaputan. Amen? Hindi ang kalooban mahal na Panginoon. Hindi ka pagkikinggan. Parurusahan ka diyan. Amen? Amen. God is in control. At kapag tayo po ay nananalangin, isipin mo yan. Kaya no worries. Huwag kang mag-alala. Kaya nga parating sinasabi nung uning parte ng panalangin, lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen? Kung paano ka makalaya dun sa lahat ng mga pagsubok na pinagdadaanan mo, ito ang sabi ng Malapin. Huling talata, Aklat ng Awit, talatay 91, talatay 5 hanggang 11. Kindly. Amen. Dito po sa Beloved Aklat ng mga instrumentalist, Awit, please. ang kabanatay 91, ang talatay 5 hanggang 11. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, at 10,000 sa iyong kanan. Ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata, at iyong makikita ang ganti sa masama. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nananalangin ang mga anak ng Diyos, walang nag-rattle. Ay, mahal na Panginoon, papatila man ako. Mahal na Panginoon, hallelujah. Hindi
hindi ka natatakot dapat. Bakit? Alam na alam mo ang pag-iingatan siya na mahal na Panginoon. Amen? Oh, ay mahal na Panginoon, nagdala sipat ng dakla. Ay, pato ka na. Ay, hindi ka nagraratel. Bakit? Alam mong pinag-iingatan ka ng Diyos. That is praying. Amen? Yan ay panalangin. At kapag yun ang naramdaman mo, kapatid, maniwala ka sa akin. Ang sabi nga, turo yan mismo ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga, kapag tayo po minamahal ay may mga karamdaman na darating sa lahat yan, payang sanggain ng anghel ng mahal na Panginoon. Hindi lalapit sa iyo ang anumang salot. Kaliwat kanan, makikita mo bubuwal, pero kailanman di lalapit sa iyo tolda. Sapagkat ang langit, ang ating mahal na Panginoon, ang kanyang anghel, ang mag-iingat sa bawat sa atin. That is how to pray. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Di ba ang langit ay para sa banal sa katulad ko na susumika nagtitiis upang magpapatid ang panalangin ay pagpalain ng makarating sa iyong piling at ang pasanin ang iyong pawiin ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Taging si Jesus ang siyang pag-asa ko. Amen. Ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika at magtatapat sa pagpiling ko. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Third verse. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Tu'y walang iyakan. Anong sarap ang makapiling ka? Praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Minamahal, huwag mapapagod sa pananalangin. Pray without ceasing. This is the only way para makapag-communicate tayo sa mahal na Panginoon. We need guidance. Bagamat marami mga pagsubok, sige lang. Kaya mayroon tayong sinasabing, magsumbong ka sa Diyos. Hindi bawal ang umiyak. Hindi bawal
na tayo po mga minamahal ay talagang nakamakadama tayo ng mga sakit sa ating buhay. Dahil tayo yung mga tao lang. Pero sabi ng talata, habang tayo naglalakbay, patuloy ang pagbagsak ng mana ng pagpapala. Hindi sa dami, hindi sa kakaunti, kundi sa Diyos na nagpapala. Anong dahilan kung bakit parang napapagod ka na manalangin ngayon? Dahil hindi dumarating ang panalangin mo? Dahil akala mo pinabayaan ka na ng Diyos? Dahil akala mo para bang nabibigyan naman Diyos sa'yo? Hindi totoo yun. Sabi ng talata, bawat panalangin ng kanyang mga anak, dinidinig ng ating mahal na Panginoon. Ang panalangin ay panalangin ng makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pauwiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay papalain ng makarating. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Remember how we pray. Alisin nyo na mga minamahal yung para bang baliwala ang pananalangin. Na kapag tayo'y nananalangin, pinabaliwala natin, hinahayaan na lang natin yung nangunguna. Hindi dapat ganoon. Prayers need affirmation from the congregation. Kaya kapag nananalangin, nagsasabi tayo ng Amen, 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 Amen. Meaning to say, naintindihan mo at yun din ang yung panalangin sa mahal na Panginoon. 100% attention ang kailangan ng Diyos kapag tayo nanalangin sa Kanya. Dahil po natin dumalangin, mga minamahal, lumapit tayo sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mambanal sa iyong pangalan namin pinakamamalapit ng Jesus. Maraming salamat sa iyong mga salita. Naalala namin at napaalalahanan kung paano tamang pananalangin sa iyo. Sometimes, madalas pinababayaan na lang namin ang tamang pananalangin. Nagiging dahilan kung bakit ang aming panalangin hindi makarating sa iyo, Lord biyaya. Salamat sa iyong mga salita. Turuan mo kami, patuloy naming isipin ito. At hindi mawala sa aming puso't isipan ng aming pananalangin sa tuwing kami mananalangin ay pagkikipag-usap sa Diyos na may likha ng langit at lupa. Sa Diyos na nagmahal sa amin, bagamat hindi karapat-dapat, na dapat purihin, na dapat pasalamatan. Turuan mo kayo manapay ng gabi kapatawaran sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista World Estrada Almeida. Tawarin mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang gagawin ninyo, hindi paglipat sa relihiyon. Saan man kayo naroon, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon bilang pagsaganap unang hakbang upang inyo pong madama ang banal na presensya sa pagpalain kayo, mahal na Panginoon. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Sabi niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita
na aming napakinggan sa araw na ito. Napakahalaga ang kami manalangin parati sa iyo. Ako'y makasalanan, matagal na nakalimot sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran sa mukha ng sumpuan sa pagkakasala. Linisin mo ako. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawa. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po naman. Dakilang Diyos sa mga banal siyang pangalan. Pinakamamarapis na itong mga anak mo. Sama sila naroroon. Tumanggap sa iyo. Bilang kanilang pananampalataya na ikaw ang Diyos na kanilang malalapitan sa kanilang kababagan. Sa oras na tumalapay sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Alameda. Tulungan mo at sagutin ang kanilang mga pangailangan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Ikaw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dakilang Diyos, malapay noon. Gawin mo sa natin Kristiyano. Na hindi ito natuloy ang kanilang paglilingkod, kundi simula pa lamang. Isulat ang kanilang pangalan sa kalatang buhay. Din sa kanilang sampu na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na panalangin para sa ating mga pangangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kami sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais natin ilapit sa malapay noon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan, pinakamamarapay sa salita malapay kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu. Kami may kapanay-palaya sila at nagawa ng kawis sa oras ito. Sa pandalangin ng aming Gregan Evangelista Estrada Alameda. Aming pinapalaya sa lahat ng demonyo mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, lahat ng mga ulcer, kasaut, lahat ng karamdaman, kasaut in Jesus' name. COVID-19, kasaut in Jesus' name. Ang Pilipan doubts, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness, mapanalamig, pagkapapagising glacier, kasaut in Jesus' mighty name. Kasaut, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At our voices, let us shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Lumundag po tayo 3 beses, mga minamahal. Sabi na, angkinin na natin. Amen? Huwag natin pakiramdaman. Amen? Kundi angkinin natin lahat ng ating pinalangin na tanggap na natin. Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much to Jesus. Thank you so much to this God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po natatapos ang ating pong mga pag-aaral sa ng Diyos. Tayo punta ko sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong beloved order.